Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Lolo Ukmo. Taong 1980, Pakuan, Negros Oriental. Noong mga panahong ito, nasa edad 20 anyos pa lamang si Lolo Ukmo. Ang nakahiligan niyang gawin noon, dumayo sa mga karatig lugar kapag fiesta. Yun lang kasi ang libangan niya. At bilang binata, aminado siyang mapusok siya pagdating sa babae. Kahit papano kasi, may itsura rin naman itong si Lolo Ukmo. Idagdag mo pa rito ang pagkakaroon nila ng angat sa buhay. Ganon din ang tatay nito noong kabataan. Minana niya siguro ang ugaling yon. Di naman siya masisisi ng kanyang ama, lalo pat gawain din naman niya ito dati. Sa halip na pagsabihan at sawayin itong si Lolo Ukmo, sinusuportahan pa nito ang bawat kilos niya. Taliwas sa ibang mga kabataan, hindi niya naranasang tumakas sa kanila para pumunta ng mga fiesta. Bawat lugar na dinarayo nila, alam yon ng tatay niya. Upang masiguro rin ang kanyang kaligtasan, palagi siya nitong pinapabaunan ng 38. Mas maigi ng handa kaysa abutan ng panganib na walang mahuhugot. Tiwala naman ang tatay niya, lalo pat alam nitong responsable siyang humawak ng ganoong armas. Dalawa lang din ang batas nito. Una, umuwi siya ng gabing umalis siya. At ikalawa, wag na wag siyang makikipag-usap sa mga taong hindi niya kilala, lalong-lalo na sa mga matatanda. Kung kaya rin niyang umiwas ng gulo, mas mainam na gawin niya ito. Sa tuwing umaalis si Lolo Ukmo noon, yun ang palaging habilin ng tatay niya sa kanya. Di naman niya yun kinaliligtaan para wala siyang maging problema. Ang hindi niya alam noon, malapit na palang dumating sa buhay niya ang isang pagsubok na kailan may hinding-hindi na niya matatakasan. Ilang buwan ang lumipas, sumapit ang kapistahan sa isa sa mga pangunahing bayan ng Jimalalud. Bali-balita sa lugar nila, magiging enggrande ang pista roon. Nung malaman ito ng mga magsasaod, kahit hindi pa pista, nagpumilit na yung tumungo roon. Ganon din ang ginawa ng kanyang ama, lalo pat ang isa sa mga negosyo nito ay ang pagbebenta ng mga buhay na hayop. Nakasama siya sa unang punta roon ng kanyang ama, kaya pagsilay niya sa lugar, hindi niya maipagkakailang malawak at maraming tao nga roon ang nakatira. Di rin mabilang ng mga daliri niya ang magagandang dilag na kanyang nasisilayan, kaya noon ding mga oras na yon, nagpasya siyang pumunta rito. Alam niyang walang makakapigil sa kanyang gagawin, kaya hanggat hindi pa dumarating ang bisperas ng kapistahan, naghanap na siya ng mga taong makakasama niya. Kagaya ng inaasahan, yung 3 kaibigan lang niya ang nakuha niya. Si Makmak kasi tsaka si Lando, tumanggi dahil hindi pinayagan ng mga magulang nito. Nalungkot si Lolo Ukmo nang malaman ng balitang yon, kaya hindi siya nagdalawang isip na puntahan ang bahay ng mga ito. Sa dinami-rami kasi ng pwedeng tumanggi, si Lando pa na siyang pinakamalapit sa kanya. Pagdating niya sa pamamahay ni Lando, agad namang bumungad ang ama nito. Malayo pa lang, alam na ni Lolo Ukmo ang ibig sabihin ng tingin nito sa kanya. Nang magkaharap na sila, tahimik naman siyang tiningnan ng ama nito. Di man yun nagsasalita, masisiguro niyang hindi yun papayag sa nais niyang mangyari. Pagsambit naman niya ng pakay, laking gulat na lamang niya nang biglang sumagot ang ama ni Lando nang, "Wala namang problema kung makikipista kayo. Alam ko namang palagi niyo yung ginagawa ng anak ko. Pero Ukmo, alam mo ba talaga kung anong pupuntahan ninyong lugar?
Yung bayan ng Jimalalud na tinutukoy mo, ligtas siyang puntahan. Kahit nga ako gusto ko diyang pumunta eh. Kaso lang, yung mga dadaanan ninyong baryo bago yan, yun ang inaalala ko. Lalo na yung lugar ng Banban na sinasabi ng mga matatanda. Nako, hindi talaga doon ligtas. Dagdag pa ng ama ni Lando, ang sitio ng Banban ay sinasabing isang malaking pugad ng aswang. Nakatirik ito malapit sa daan papasok ng bayan at nagpapakita lamang ang lugar na yon tuwing kabilugan ng buwan. Nataon ding bilog ang buwan ng bisperas, kaya hindi talaga pumayag ang ama ni Lando. Nabanggit din ito sa kanya na isang alamat ang tungkol sa lugar ng Banban, pero marami na sa mga antingero ang nakapagpatunay dito. Dahil sa ganoong dahilan, pinangingilagan nila ang lugar na yon. Kahit nga umaga, may mga taong nagsasabing nakakakita sila roon ng mga hindi pangkaraniwan. Kagaya na lang ng kalahating tao na nakasabit sa puno at mga pugot na katawang naglalakad. May mga humihingi rin doon ng tulong sa mga taong napapadaan, kaya kahit umaga hindi ligtas na dumaan doon ang nag-iisa. Pagkalahad naman ito ng mga bagay na yon, tumahimik naman si Lolo Ukmo. Hindi niya maisip kung ano ang isasagot dahil kahit siya, unang beses lang narinig ang tungkol dito. Di naman niya yun ikinagulat, gawa ng malayo naman talaga sa kanila ang bayan ng Jimalalud. Makalipas pa ang ilang minuto, nagdesisyon na siyang magpaalam. Ayaw na niyang yayain pa si Lando bilang pagrespeto na rin sa babala ng ama nito. Dumaan pa ang mga araw, hindi na sila nagkakausap ng kaibigan niyang yon. Magkikita man, wala nang kibuan. Di naman siya galit dito. Medyo naiilang lang siya dahil sa biglaan nitong pagbabago. Kilala niya kasi bilang masayahing tao itong si Lando, kaya hindi siya sanay na makita yung seryoso. Isang araw bago sumapit ang pagdayo nila ng pista, kasalukuyan na silang nag-uusap ng mga kaibigan niya. Medyo pinanghihinaan na noon si Lolo Ukmo, gawa ng alam niyang pagdating nila roon, walang sasabay sa kanyang mga hilig. Yung tatlo kasi, sayawan lang ang pakay sa mga ganoong okasyon. Hindi kagaya ni Lando, babae rin ang hinahanap kapag nagagawi sila sa mga ganon. Matapos ang kanilang pulong, nataon naman noong nasipat niyang naglalakad si Lando kasama ang ama nito. Kasama rin ng mag-anak si Makmak, kaya pagsilay niya rito, dali-dali naman siyang tumalikod. Nagpanggap siyang walang nakita hanggang sa may kumalabit sa likod niya. Pagkarinig niya sa boses nito, walang duda, si Lando ang kumakausap sa kanya. Dahil dito, agad naman niya yung tinitigan habang walang imik. Seryoso siya noong mga oras na yon, buhat na rin sa kanilang pinagdadaanan. Akala niya kung ano lang ang sasabihin nito, pero pagbulong nito sa kanya, inamin nitong sasama sila kung sasang-ayon siya sa isang kondisyon. Nagdesisyon kasi ang ama nito na sasama sa grupo nila upang masigurong hindi sila mapapahamak. Nang marinig naman ni Lolo Ukmo ang sinabi ng kanyang kaibigan, napangiti lang naman siya habang sumasagot dito ng, "Sus, yun lang pala eh. Oo naman, isama mo na tatay mo. Gusto mo, Mak, pati tatay mo isama mo na rin eh." Matapos naman ang kanilang pag-uusap, bumalik ang sigla ng dati nilang pagsasama. Para naman makabawi si Lolo Ukmo, hindi niya pinayagang umuwi ang mga ito nang hindi niya nalilibre. Sa pagsapit naman ng sumunod na araw, naging abala sila sa paghahanda. 10:00 sila alis sa kanila at darating sila doon gabi na. Di rin kasi biro ang layo ng lugar, kaya inaasahan na nila ang ganoong kahabang oras.
Upang mas mapabilis din, humiram na siya sa tatay niya ng kabayo. Yung mga walang alaga, pinahiram na rin muna niya para walang maiwan sa kanila. Masyado rin kasing mahirap kapag dalawa silang sasakay sa iisang kabayo. Bukod sa masakit yun sa katawan, mahihirapan din ang alaga nila sa pag-usad. Ayaw naman yung mangyari ni Lolo Ukmo, lalo pat mahalaga sa negosyo ng tatay niya ang mga kabayo. Hindi naglaon. Masaya nang tinahak ng grupo ang daan. Di pa man sila nakakarating, pilit na nilang pinag-uusapan ang tungkol sa kanilang madadatnan. Subalit habang nagsasalita siya, napapansin naman niyang alerto ang ama ni Lando. Di yun umiimik pero umiikot ang buong paningin nito sa paligid. Pagpatak ng takip silim, hindi na sila tumigil pa. Dire-diretso lang sa paglalakad dahil napag-usapan nilang sa bayan nila kainin yung mga baong dala nila. Kaso lang, ilang milya bago nila marating ang bayan, may napansin silang parang liblib na baryo sa likod ng masukal na kakahuyan sa gilid ng daan. Kaya nila nakita ang lugar na yon ay dahil sa liwanag ng buwan. Dagdag pa ni Lolo Ukmo, may mga sulurin doong nakasindi at kahit malayo, may mga nakikita silang taong nagtatrabaho sa labas ng bahay ng mga ito. Dala ng kanilang kuryosidad, tumigil sila sa paglalakad. Yung tatay ni Lando, paulit-ulit silang sinasabihang tumuloy pero para bang nahalina sila sa kanilang mga nakikita. Unti-unti, bumaba sa mga kabayo nila yung mga kaibigan niya. Nang akmang bababa na rin sana si Lolo Ukmo, doon na siya sinigawa ng ama ni Lando habang paulit-ulit na pinagmumumura. Galit na galit yun sa kanya na parabang kulang na lang saktan siya nito. Dahil sa mga sigaw nun, bahagya namang nabaling doon ang kanyang ulirat. Hindi naglaon, nakita niya ang tatlo niyang mga kaibigan nakapasok na ng kakahuyan. Mabilis itong naglaho sa dilim, kaya kahit anong gawin nilang pagtawag, wala na silang naririnig pang sagot. Gustong-gusto nilang iligtas ang mga ito pero ano naman ang magagawa nila? Bukod sa malayo na yun sa kanila, di rin niya maipagkakaila ang mga babala ng ama ni Lando sa oras na bumaba sila ng sinasakyan nilang kabayo. Makalipas pa ang ilang minuto, lahat ng sulo sa lugar na yon bigla na lamang namatay. Pagdilim ng paligid, may narinig silang atungal na parabang galing sa inahing baboy na kinakatay. Malakas at malalim ang tinig na kanilang naririnig, kaya kinilabutan talaga sila. Sa halip di na magtagal sa lugar na yon, napilitan na silang umalis dahil sa paulit-ulit na paghalinghing ng mga kabayo nilang dala. Panay na rin ang ginagawang pag-angat ng paa nito, indikasyon na may nararamdaman yung kakaiba. Dahil sa ganoong rason, tuluyan na nilang iniwan ang tatlo niyang kaibigan. Ang nagawa na lamang noon ni Lolo Ukmo, ipagdasal ang mga ito na sana'y nasa mabuti pa rin yung kalagayan. Pagdating nila sa sentro ng pista, yung sayang nararamdaman nila, bigla na lamang nawala. Lahat sila wala ng gana at ang nais nilang mangyari, mapag-usapan kung papaano sila makakauwi. Yung tatay ni Lando, halos hindi na rin maipagkakaila ang matinding sindak na nararamdaman nito. Makikita mo talaga sa taong yon ang kagustuhan nitong makauwi sila ng ligtas at hindi matulad sa mga hindi pinalad niyang kaibigan. Ito na nga bang sinasabi ko sa'yo? Kung nagkataong hindi niyo ako kasama, malamang kanina lahat kayo nakapasok na ng banban. Wala na kayong aasahan sa tatlong yon. Patay na sila. Kung babalik sila sa ating baryo, mag-ingat kayo dahil hindi na sila yon. Ganito na lang ang gawin natin. Mamaya pagkatapos ng pista,
Sasabay tayo sa mga taong daraan doon. Marami tayong dayo rito, kaya hindi ako naniniwalang wala tayong makakasabay. Wika ng ama ni Lando. Nang marinig ni Lolo Okmo ang tungkol sa bagay na yon, matyaga silang naghintay hanggang sa matapos ang pista. Hindi na sila pumunta kung saan-saan, bagkus naghintay sila sa labasan ng bayan. Pagpatak ng 12:00, lahat ng kasiyahan sa lugar unti-unti nang nawawala. Ang mga tao dahan-dahan ang bumabalik sa kanilang mga tahanan. Ganon din ang paglisan ng mga dayo. Maya-maya pa, nakita na nila Lolo Okmo ang mga taong sasabayan nila. Kahit papaano nakaramdam sila ng kapanatagan dahil sa presensya ng mga ito. Bagaman may mga dala silang kabayo, hindi na rin sila roon sumakay. Ang ginawa nila, hinila nila ito upang makasabay sila sa mga taong naglalakad. Tahimik at alerto ang kanilang paglalakad at kahit isa sa mga kasabayan nila, wala talaga silang kinakausap. Akala nila magiging madali na lang ang lahat pero pagdating nila sa kakahuyan kung saan naroon ang sityo ng Banban, napansin nilang unti-unting naglalaho ang mga taong nakakasabayan nila. Pagsilay doon ni Lolo Okmo, kitang-kita nila ang biglaang pagiging abo ng mga ito. Dahil dito, agad namang sumigaw ang ama ni Lando na nagsasabing sumakay na sila sa kabayo. Iwasan din nilang lumingon upang hindi sila pangunahan ng takot. Pagkalahad nito ng mga kataga, mabilis naman silang kumaripas ng takbo. Yung 3 kabayong sinasakyan ng mga kaibigan niyang nawala, hindi na niya nilingon pa. Bahala na ako nung sabihin ng tatay niya, basta ang importante, makauwi sila ng ligtas. Paglayo naman nila sa kakahuyan, napansin naman niyang unti-unti nang tinatago ng ulap ang bilugang buwan. Ang hindi niya alam, napasok na pala silang lahat sa bagat ng mga aswang. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na mas lalong naging katakatakot ang kanilang mga naranasan. Hindi lang atungal ang kanilang naririnig, bagkus may mga nakikita na rin silang nilalang na sumusunod sa kanila ilang metro lang ang layo mula sa daang tinatahak nila. Dala naman ang kanyang kuryosidad, sinubukan niyang tumingin sa buong paligid. Ang buong akala kasi noon ni Okmo, yun lamang ang mga nilalang na sumusunod sa kanila. Pero pagsilay niya sa unahang bahagi mula sa buntot ng kabayong sinasakyan niya, doon niya nasilayan ang hindi mabilang na mga nilalang na sumusunod sa kanila. Mabilis na gumagapang ang mga ito sa lupa at sa estado nito, walang paraan para matakasan nila ito. Habang tumatagal, mas lumiliit ang tsansa nilang makaligtas ng buhay. Hindi naglaon, laking gulat na lamang niya nang tumigil ang ama ni Lando. Pagsilay niya sa unahang parte, nakita niya ang mga puno ng saging na tumubo sa daang kanilang tinatahak. Maliban sa daang yon, wala na silang maaaring daanan pa. Bukod kasi sa masusukal na talahib ang nasa gilid nito, hindi rin nila alam kung saan yun pupunta. Nang mapagtanto naman ng ama ni Lando ang tungkol sa kanilang sitwasyon, agad naman yung bumaba ng kabayo habang nagwiwika sa kanila ng, Sa likod lang kayo! Kahit anong mangyari, wag na wag kayong tatakbo! Tandaan ninyo, mamamatay muna ako bago kayo! Matapos itong mailahad ng ama ni Lando, bigla na lamang itong may dinukot sa loob ng maong nito. Maya-maya pa, nakita nilang lahat ang pinakatago-tago nitong kahoy na krus na may nakasabit na pulang Trespico Roma. Pag-angat nito ng kargang yun sa ere, may mga sinambit itong buhay na salita, dahilan para tumigil ang lahat ng nilalang na sumusukol sa kanila.
Hindi naman nagliliwanag ang bagay na yon. Pero yung mga aswang na nakapaligid, pilit tinatakpan ng kanilang mga mata. Mas lalo ring tumindi ang naranasan ng mga ito nang muling magsambit ng 7 buhay na salita ang ama ni Lando. Sa puntong yon, hindi lang pagtakip ng mata ang ginagawa ng mga nilalang sa paligid nila. Unti-unti na rin yung napapaluhod hanggang sa kalaunay sumubasob na ang mga ito sa lupa. Huli na nang malaman ng ama ni Lando, napasok na pala sila sa loob ng bagat nito. Hindi lang din isang lahi ng mga aswang ang sumusunod sa kanila dahil yung mga puno ng saging na tumubo sa daan, patunay na may mga balbal na naghihintay sa kanilang mga bangkay. Maya-maya pa, nang mapansin naman ng ama ni Lando na nasindak na nitong mga nilalang, agad naman itong dinukot sa bulsa nito yung langis na inilagay nito sa supot. Una niya yung ibinigay kay Lando, kasabay ng abiso na patakan nito ng kakarampot na langis ang dila nito. Ganon din ang ginawa nila Lolo Ukmo bago yun bumalik sa ama nito. Matapos nun, pagpatak naman ng tatay nito ng langis, nagdesisyon yung iwan ng kanilang mga kabayo. Kahit alam nilang may mga aswang nasa gilid ng daan, pilit silang umusad papaloob dito. Yung mga kabayo namang kanilang naiwan, mabilis ding nagsipulasan sa iba't ibang lugar. Nang makalayo na sila, narinig nila ang halinghing ng mga kabayo na animoy kinakatay ng buhay. Masakit yun para kay Lolo Ukmo, pero wala na siyang magagawa. Alam din niyang matinding pagkalugi ang mararamdaman ng tatay niya, ngunit hindi niya na ito gaanong pinansin pa. Mas pipiliin niyang madisiplina ng kanilang padre de pamilya kaysa makatay ng buhay ng mga aswang. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-usad, may narating silang isang tagong baryo, ilang milya ang layo sa Sitio Banban. Kasalukuyan ang nagpapahinga ang mga tao sa lugar na yon. Mabuti na lang, may nakita silang mga lasenggong nag-iinuman pa sa labas. Kahit alam nilang lulong na sa alak ang mga ito, nagpumilit pa rin sila doong makiusap. Isa lang naman ang nais nila, at yun ay walang iba, kundi ang magkaroon ng matutuluyan. Noong una, napapansin nilang medyo naiirita ang mga ito sa kanila, pero nang marinig ng mga ito tungkol sa Sitio Banban, lahat yon biglang nataranta. Sa halip na ipagpatuloy nila ang kanilang inuman, sumunod na rin sila sa grupo ni Lolo Ukmo. Sa isang malaking bahay sila noon nagtago, kung saan pagkaraan lamang ng kalahating oras, dumating ang hindi mabilang na mga nilalang na naghahanap sa kanila. Pagsilip naman nila sa mga ito, tinanong sila ng mga yon kung bakit nila nakuha ang atensyon ng mga nilalang na yon. Dagdag pa ng mga ito, wala pang nakakaligtas na taong dumaraan sa Sitio Banban, kaya maaaring yon ang dahilan kung bakit hinabol sila ng ganoon karami. Mahirap itong paniwalaan sa una, pero alangan namang itanggi nila ang nakikita ng kanilang mga mata, di ba? Ayon kay Lolo Ukmo, ilang oras ding tumagal ang mga nilalang sa lugar hanggang sa magpasya na ang mga ito na bumalik sa kanilang pugad. Paglaho ng mga ito sa kadiliman, doon pa lamang nagsimulang manumbalik ang liwanag ng buwan. Hindi niya mawari pero pakiramdam niya noong mga oras na yon, natakot ang liwanag ng buwan sa presensya ng mga ito. Marahil din may ginamit na salamangka ang mga aswang upang pansamantalang maalis sa kalupaan ang liwanag ng buwan. Kinabukasan, nalaman naman nilang taliwas sa dinaanan nila pauwi yung baryong napuntahan nila. Ang mga taong naninirahan doon, sila ang naging usap-usapan. Alam kasi ng mga itong hindi sila nagsisinungaling, gawa ng maging ang mga ito man, may naririnig na usap-usapan ukol sa Sitio Banban. Sa tulong na rin ng iilan sa mga taga roon, nagawa nilang mahanap ang daan pabalik sa kanilang baryo.
Isang araw ang ginugol nila sa paglalakad. Sa loob ng mga oras na yon, tanging mga prutas lang sa daan na kanilang nakikita ang naging pantakip sa mga kumukulo nilang tiyan. Naghalo rin ng puyat at pagod ng kanilang mga katawan, kaya nung makabalik na sila, hindi sila nakausap ng kanilang pamilya. Isang gabi pa ang lumipas, nalaman nilang pinaghahanap na pala sila ng mga magulang nila. Yung 3 sa mga kaibigan niyang nawala, maaga pang nakabalik noong gabing yon. Wala naman itong naibahagi, lalo na't sinabi ng mga ito na nagkahiwa-hiwalay sila sa sentro ng bayan. Nang malaman naman ito ng ama ni Lando, mariin sila nitong pinaalalahanan na lumayo sa mga taong yon. Alam kasi nitong patay na ang mga ito, kaya hindi malabong mga aswang yon na nagbabalat kayo. Dumaan pa ang mga araw, marami na nga ang naging pagbabago ng 3. Palagi na yung may kaaway sa kanilang lugar, tapos may mga ginagawa rin yung mga bagay na hindi pangkaraniwan. Ilang beses na rin yung nadatna ng pamilya nito na kumakain ng hilaw na karne ng manok. Sa kagustuhan ni Lolo Ukmo na mapagaling ang mga kaibigan niyang yon, nagpatulong siya sa ama ni Lando. Yung ama naman ni Lando, nagpatulong din sa mga kaibigan nitong albularyo. Ngunit, nang marinig nito ang tungkol sa kanilang pinagdadaanan, mariin sila nitong inabisuhan na hayaan na lamang ang 3. Wag na wag rin nila itong gagambalain pa dahil nasa proseso na yon ang pangyayanggaw sa kanilang mga pamilya. Nakaantabay na rin ang lahat ng lahi ng mga aswang sa banban, kaya hindi magiging maganda kung makikisawsaw pa sila sa plano ng mga ito. Masakit man yung isipin, kinakailangan nilang magsakripisyo para sa kapayapaan ng kanilang baryo. Babala pa ng mga kaibigan nitong albularyo, katakatakot na pangyayari ang mararanasan nila sa oras na hindi sila sumang-ayon sa nais nitong mangyari. Mariin din itong inilahad, di naman sila natatakot sa mga nilalang na yon. Ang sa kanila lang, maiwasang makadamay ng iba. Mabuti sana kung marami sila. Ang kaso lang, bilang lang ng mga daliri ang kanilang grupo. Samantalang yung kalaban nila, daan-daan ang puwersa ng mga ito. Matapos naman nila itong malaman, nagdulot naman yon ng takot at kalungkutan. Sa pagpapatuloy ng pagmamasid ni Lolo Ukmo sa kanilang lugar, napansin niya ang ilang mga dayuhang panaka-naka ng pumupunta sa bahay ng 3 niyang kaibigan. Buwan lang ang lumipas, lahat yon lumipat na ng lugar. Walang matibay na rason sa pag-alis ng mga ito, basta bigla na lang itong lumayas sa kasagsagan ng gabi. Di naman yun mapigilan ng mga kababaryo niya dahil unang-una, wala naman silang karapatan. Magmula noon, yung 3 kaibigan ni Lolo Ukmo, hindi na niya nakita pa. Yun na rin ang naging hudyat para sa kanila upang ibaon sa limot ang tungkol sa sityo ng mga aswang. Kapag kasi naririnig nila ang tungkol dito, hindi nila maiwasang makaramdam ng takot, kalakip ng pag-aalala sa kanilang mga nakaraan. Alam niyo, Pinuno, di man gaanong nalagay sa alanganin ng buhay nila noon, pero yung pinagdaanan nila, sapat na para habang buhay yung sumariwa sa kanilang mga alaala. Kahit nga makakalimutin na itong si Lolo Ukmo, kapag may naririnig siyang tungkol sa mga aswang, pilit nanunumbalik sa kanya ang tungkol sa tagong lugar at ang naging paglalakbay ni Lolo Ukmo sa Sitio Banban. Okay. Opinyon ko sa kwento. Grabe, sobrang kinilabutan ako sa kwento na to. Alam nyo, ini-imagine ko na ako'y nasa grupo nila Lolo Ukmo. Isipin nyo, nasa gitna kayo ng gubat. Kahit sabihin nyo nakasakay kayo sa mga kabayo. Yung tatamba naman sa inyo grupo ng mga aswang.
Diba kahit sino siguro sa atin kapag nalagay sa ganong sitwasyon, 100% kikilabutan. Or else baka talagang tumakbo ka na kaagad pa uwi sa inyo eh. 'Di ba? Buti na lang kasama nila yung tatay ni Lando. Marahil kung hindi, wala tayong ganitong klase ng kwento ngayon. Alam nyo, buhay pa tong si Lolo Okmo eh. Ang sarap sana no kung sa kanya natin mismo ipinapakwento yung karanasan niya, ng kabataan niya. 'Di ba? Tapos tanong ko lang ngayon no, nasaan kaya yung mga kaibigan niya na? 'Di ba? Lalo na yung tatay ni Neto ni Lando, yung isa sa mga kaibigan ni Lolo Okmo. Malamang sobrang daming alam na kwento nun. Lalo na lang yung tangan-tangan niyang karga na krus. Sobrang lakas nun kasi nagpapaluhod ng mga aswang eh. 'Di ba nasisilaw sila. Pero kahit sabihin mo na ganun katindi yun, hindi yun sapat kasi sobrang dami nilang kalaban, sobrang daming humahabol sa kanila. 'Di ba alam niyo, ang sarap makipagkwentuhan eh kung kaharap natin tong dalawang matanda. Kaso lang ako, feeling ko, yung tatay ni Lando wala na yun, patay na yun. Pero itong si Lolo Okmo, hanggang ngayon daw nabubuhay pa eh, kaso medyo makakalimutin na. Overall, masasabi ko sa kwento, sobrang nakakakilabot, tsaka nakakataas ng balahibo, nakakataas ng adrenaline. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.